Kumusta mga ka-Filipino Sage? Ngayon ay ating tatalakayin ang papel ng Pilipinas sa tensyon ng Israel at Hamas. Sa mga nakaraang linggo, nasaksihan natin ang hiduwaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ang alitan ng Israel at Hamas ay isang pangmatagalang tunggalian sa gitnang silangan na nagmumula sa mga pampolitika, teritorial at relihiyosong issue. Ito'y mayroong malalim na kasaysayan nagmumula sa pagtatag ng Estado ng Israel noong 1948 na nagdudulot ng pagtutol at tensyon sa pagitan ng Israel at mga Palestino. Sa isang banda, ang Israel ay itinuturing na isang soberanong Estado ng marami. Sa kabilang banda, ang Hamas ay isang grupo o kilusang Palestino na itinuturing ng ilang bansa. Kabilang na ang Estados Unidos at Israel na isang teroristang organisasyon dahil sa kanilang mga armadong aksyon at pananaw. Ngunit, sa mata ng ibang mga Palestino, lalo na sa Gaza Strip, itinuturing nila ang Hamas bilang kanilang lehitimong kinatawan at tagapagtanggol laban sa mga pag-aari at karapatang teritoryal. Ngayon, dahil sa tensyon ng Israel at Hamas, ano nga ba ang papel ng Pilipinas? Ngayon ay may tatlong tanong tayo na dapat ay masagutan. Una, ano ang mga konkretong hakbang o aksyon na ginagawa ng Pilipinas upang makatulong sa pagresolba ng tensyon sa pagitan ng Israel at Hamas? Pangalawa, paano na-impluensyahan ng posisyon ng Pilipinas ang pandaigdigang komunidad at ang mga alyansa nito pagdating sa usapin ng alitan ng Israel at Hamas? Pangtatlo, ano ang pananaw ng Pilipinas hinggil sa pangangailangan na magkaroon ng kapayapaan at katarungan sa gitnang silangan at paano ito nagpapakita sa mga relasyong internasyonal nito sa mga bansang sangkot sa alitan? Una, ang Pilipinas ay patuloy na nagpapahayag ng suporta sa isang mapayapang resolusyon sa alitan ng Israel at Hamas. Gayon din, ito'y aktibong nagpapahayag ng pagsusuring pananaw sa United Nations at iba pang international na mga ahensya at nananawagan para sa proteksyon ng karapatang pantao at kaligtasan ng mga sibilyan sa rehiyon. Mayroon itong mga diplomatic channels upang maiparating ang mga pananaw nito sa mga kinauukulan. Pangalawa, ang Pilipinas bilang kasapi ng United Nations at iba't ibang pandaigdigang organisasyon ay may boses sa international na pag-aalsa, kabilang ang mga resolusyon at deklarasyon na may kaugnayan sa alitan ng Israel at Hamas. Ito'y nagtuturing ng malalim na pagpapahalaga sa diplomasiya at negosasyon bilang mga paraan ng pagresolba sa mga tensyon sa gitnang silangan. Pangatlo, ang Pilipinas ay naniniwala na ang pagkakaroon ng pangmatagalang kapayapaan at katarungan sa gitnang silangan ay mahalaga para sa kaligtasan at kaunlaran ng lahat ng mga sangkot na partido. Ito'y patuloy na sumusuporta sa prinsipyong dalawang estadong solusyon kung saan magkakaroon ng kasarinlan ang parehong Israel at Palestine at siya'y magkakasunod na mabubuhay ng tahimik at payapa. Ang Pilipinas ay nananawagan sa mga bansang sangkot na magkaroon ng masusing pag-aalala sa mga pag-aari at karapatan ng iba't ibang partido at itaguyod ang mga hakbang patungo sa mapayapang resolusyon ng alitan. Ngayon, bakit nga ba tayo sumusuporta sa bansang Israel? Ang Israel ay may mga mahahalagang aspeto na nagbibigay kabuluhan sa Pilipinas. At ito ay naglilipana mula sa iba't ibang aspeto ng ugnayan ng dalawang bansa. Unang-una sa lahat ay ang diplomatikong relasyon kung saan may mga embahada o konsulado ang bawat bansa sa isa't isa. Ang ganitong relasyon ay nagpapahintulot sa Pilipinas na makabuo ng mga opisyal na ugnayan, kasunduan at pagtutulungan sa iba't ibang mga larangan. Kung kaya, dahil na din sa mabuting diplomatikong relasyon, ang Israel ay isa sa mga bansang mayroong mga Overseas Filipino Workers o OFWs na nagtrabaho doon.
Ito ay nagpapahintulot sa maraming Pilipino na magkaroon ng trabaho at kabuhayan sa bansang iyon. Malaki ang tulong ng Israel sa Pilipinas dahil ang Israel ay kilala sa kanyang mataas na antas ng teknolohiya at agham. Ipinapamahagi nito ang kanilang mga kaalaman at teknolohiya sa iba't ibang larangan, kabilang ang agrikultura, kalusugan, seguridad at marami pang iba. Ito ay nagbibigay ng potensyal na makabuluhang tulong at kooperasyon para sa Pilipinas. Isa pa din ang nagpapahalaga sa relasyon ng ating bansa sa kanila ay dahil maraming mga Pilipino ang nagtutungo sa Israel bilang mga turista. Hindi lamang upang maipahayag ang kanilang relihiyosong pananampalataya, kundi pati na din upang maranasan ang kultura, kasaysayan at mga pook turistiko sa bansang iyon. Mahalaga ang Israel sa Pilipinas dahil may mga proyektong pangkaunlaran sa ilalim ng Agency for International Development Cooperation o MASHAV na naglalayong magbigay tulong at kaalaman sa iba't ibang mga sektor tulad ng agrikultura, kalusugan, edukasyon at iba pa. Ito ay nagpapahintulot sa Pilipinas na makinabang sa mga teknikal na pagsasanay at programa para sa kaunlaran. Sa kasalukuyan, ang halita ng Israel at Hamas ay patuloy na nagdudulot ng tensyon at kaharasan sa gitnang silangan. Bagamat marami ng pagsisikap na ginawa upang makamit ang kapayapaan, ito ay nananatiling isang malalim at komplikadong isyo na walang madaling solusyon. Ang Pilipinas ay nagpapahayag ng suporta sa pangmatagalang kapayapaan sa rehiyon at patuloy na nagtuturing ng mahalaga ang prinsipyong dalawang estadong solusyon, kung saan magkakaroon ng kasarinlan ang parehong Israel at Pilistin at sila ay magkakasunod na mabubuhay ng tahimik at payapa. Bilang isang bansang hindi direktang sangkot sa alitan, ang Pilipinas ay nagpapahayag ng pag-aalala para sa kaligtasan at karapatan ng masbilyan at patuloy na nagsusumikap na maging isang konstruktibong kasapi ng pandaigdigang komunidad sa pagsulong ng mapayapang resolusyon sa alita ng Israel at Hamas. Kaya kung inyong nagustuhan ang ating video, huwag niyong kalimutan na mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. Malayang ibahagi niyo naman ang ating napag-usapan. Kung may mga opinion, karagdagan, o kaalaman at may mga tanong, huwag mahiya na mag-komento sa ibaba. Ang inyong suporta ay napakalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman. Hanggang sa muli. Thank you.